Good morning mga sangkay. Kukunin ko yung aking anak ngayon dahil may pupuntahan kami mamaya. So, kunin ko muna siya sa tram station. At malamig pa rin pero maganda yung araw ngayon. Tingnan nyo. No? Maaraw. Maliwanag. Wala nang ice. So, samahan niyo ako mga sangkay at susunduin natin yung aking anak. Mas maganda dito, maliwanag yung yung parang pumuputi ako dito pagka may malapit sa ilaw. Huwag yun ang pansinin yung aking uban dahil parami ng parami. At natatamad pa ako ngayon mag-color ng buhok. Saka na siguro. So tara, punta tayo sa train station. Malamig. Kaya kailangan magsuot ng makapal na damit ay na jacket. So tara mga sangkay, hindi na ako mag-ano kasi magkakar naman ako mag-scarf. So tara na. Ito yung aking bag. Mahilig ako ngayon sa mga black na mga damit. Pera lang sa aking jacket. Ay wala pala akong susi. Labas tayo. Ayan, tingnan nyo yung garden namin dito sa harapan. Wala pang mga pero naglalabasan na yung mga spring flowers. Kagaya ng tulips. Ayan mga tulips yan. Ang aking sasakyan. Alis tayo. Meron akong upuan kasi yung sasakyan ko mataas at nilalagyan ko siya ng ganito. Diyos ko po, akala ko ngayon na yung katapusan ko. Yung nakasalubong ko na sasakyan, talagang doon siya dumaan siya sa line ko. Nakalahati na ng kalsada yung side ko ba, yung kalahati na niya, nakasalubong niya ako. Talagang inano niya ako, yung akala ko babanggain na. Mabuti na lang nakaiwas ako. Tapos siguro siya ng cellphone at pag tamang-tama pag niya, pagtingin niya sa dinadaanan niya, nakita niya ako kaya inano yung kanyang sasakyan, yung iniwas sa akin. Kasi ako umiwas na rin ako. Muntik na nga ako mapunta doon sa gilid mag-crash ba. Mabilisan pa naman yung dinadaanan ko. Kaya nakakatakot. Diyos ko, mag-iingat tayo sa pagdadrive. Wag mag-ano ng cellphone. Kasi ang daming mga natin. Kahit man hindi tayo ang masagasaan, ay hindi tayo ang makasagasa, sila ang sasagasa sa atin or babangga pag hindi mag-iingat sa pagdadrive. Takot na takot talaga ako. Diyos ko, takot na nga akong mag-drive. Kaya nga hindi ako nag-drive sa mga mabibilisang, sa mga motorway ba, yung mabilisang mga patakbuhan, pag-drivean. Hindi ako talaga kasi takutin ako. Ngayon, malapit lang kasi naman yung kinukunahan ko ng anak ko. 10 minutes at 10-12 minutes lang. Diyos ko, yung pabilisan doon 70 kilometers per hours yung dinadaanan doon siya siguro ang bilis niyang tumakbo, tapos nagsi-cellphone, muntik na ako umano yung kanyang sasakyan. Ay Diyos ko, natakot talaga ako mga sangkay. Ingat na lang tayo. Hello mga sangkay, dito itutuloy ko yung aking kwento kanina. Nung isang araw pa itong vlog ko na ito, yung huli kong yung sinundan ko ngayon. Na rin ngayon, Lunes, nangyari sa akin yun nung Sabado na susunduin ko yung aking anak. So ang nangyari po ay yun nga, talagang ako, na-shock ako. Kaya sabi ko sa anak ko nung nakuha ko na siya, wag na tayong dumaan doon kasi natatakot nga talaga ako na mangyari ulit. At akala ko talaga katapusan ko na nung Sabado na yun. Kasi yung na yun, yung sasakyan,
talagang bilis ng ano, kasi yung mabilisan kasi yung dinadaanan na yun, mabilisan siyang tumatakbo papunta sa akin. So, sa sobrang panic ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko, hindi ko rin siya hoop eh, yung busina ba, busina, hindi ko siya mabusinahan dahil sa sobrang shock ko. Ang ginawa ko, nag-ano na lang ako yung ini-brake ko na lang, tapos tamang-tama nung igaganon ko yung inano ko yung monobela yung papunta sa gilid, kasi hindi ako pwedeng magano sa gilid dahil yung gilid na yun mayroon siyang ano yung kanal, yung inanuhan nila ng malalim dahil yung side noon field, mga taniman. So ang ginagawa nila, inanuhan nila ng kanal, tapos para hindi yung mga alam mo, yung mga hayop hindi sila makapunta sa ano sa kalsada. So hindi ko pwedeng iano sa gilid talaga mismo yung sasakyan ko, kasi ako ang mapupunta doon sa ano na yon. So pwede din naman na kasi naisip ko na lang, di bali na mapunta ako doon sa ano kisa sa anuhin ako ng ano na yon, yung sasakyan na yon, malaki yung sasakyan na yon kisa sa akin, yung akin maliit lang. Tsaka mag-isa lang ako nagdra-drive. Na mabuti na lang pag ganun ko, pag hila ko ng Monavila papunta sa ano, papunta dito sa gilid, papunta sa gilid, kasi nasa line na niya talagang mababangga niya talaga ako. So ang ginawa ko, pag ganun ko siya, tamang-tama siguro, tumingin siya sa akin, inano niya yung kanyang sasakyan, nung talagang kunting-kunti na lang talaga magbabanggaan na kami dahil nasa side siya eh. Tamang-tama pag ganun ko, siya naman, siguro nakita niya ako, ginanon niya yung monobila niya. Diyos ko, talagang parang na-trauma ako. Nung kinabukasan, nung ihatid ko na ulit yung aking anak, kasi akong naghatid ulit sa train station. Talagang dahan-dahan ako, hindi na ako dumaan doon sa dinaanan ko nung isang araw. Doon na ako sa ibang kalsada. Tsaka madulas pa naman nung panahon na yun. Hindi naman yung umulan ba. At saka malamig, kasi takot na takotin ako na baka kako yung kalsada minsan nagyayelo yung kalsada, talagang maano ka. Kaya dahan-dahan na talaga ako. Parang na-trauma ako nung paghatid ko na sa anak ko, kahit naman walang tao doon. Parang nanginginig na ako mag-drive. Natakot talaga ako. Hindi pa talaga nangyari yan. Ilang years na akong may driver license. 2004. Na ngayon, 21 years na may driver license ako. At saka nagdra-drive ako naman lagi. Hindi pa talaga nangyari sa akin ang ganyan na akala ko makatapusan ko na ngayon. May bumabangga sa akin, pero yung hindi masyado ako. Nakabangga din ako minsan na ko sa pagmamadali ko. Pag galing sa kalsada, yung alis na ako, hindi ko napansin yung katabi ko, nandiyan na pala yung sasakyan. Nagmamadali kasi ako ng time na yun. Tsaka bago pa lang yung license ko noon. So yun lang ang first time ko na nakabangga ako ng sasakyan. Pero yung iba, sila yung bumangga sa akin. Pero mailan lang naman, siguro 3, pero hindi yung talagang sobra na kagaya ngayon na sobrang takot ko talaga. Kaya mag-iingat na lang po tayo mga sangkay. Diyos ko, kung nadadrive tayo, mag-concentrate lang talaga sa dinadaanan. Huwag mag-cellphone, huwag kung saan-saan tumingin, kundi sa kalsada lang talaga mismo. Ayan po mga sangkay, idugtong ko lang sa aking vlog. Bye! Maraming salamat sa panonood. Ako po si Pearl. Ako'y takot pa rin hanggang ngayon habang nagkikwento sa inyo. Kaya yan lang po, share ko lang. God bless.